Magandang buhay po sa ating lahat, aking mga ka-fun time. Ngayong araw po ito, tayo po ay magbibake ng coconut macaroons na napakadaling gawin at pwede nyo pong ibenta at gawing business. So, kakailangan po natin ng desiccated coconut, ang ating margarine, ang ating asukal, puting asukal, ang condensed milk at mga 5 itlog. Dahil maliit lang po yung itlog na akin nabili, 5 yung ginamit ko. Pero kung malaki naman po, pwede na po yung 4 lang. So, ang proseso niyo po nito ay napakadali lamang. Kailangan lang po natin pagsamasamahin ang lahat ng ating mga ingredients. At dapat po, halong-halo po talaga siya. As in totally na-mix po dapat yung mga ingredients natin. So, ito po ang aking ginawa. Una yung aking butter at yung asukal po ang una kong mix. Pwede nyo pong i-melt muna yung butter ninyo o yung margarine ninyo bago nyo po i-add yung asukal nyo. And then, ayun po, isa-isa ko pong in-add yung mga itlog. Ayan, dapat bating-bati po yung mga itlog. Napakadali lang po itong gawin. Sigurado ko po kahit mga anak ninyo kaya po nilang lutuin at gawin. Pero ingat lang po sa mga bata dahil mainit po yung oven. Ayan. Actually po, sinubukan ko pong i-steam ang coconut macaron na to. Kaya lang po talagang hindi po pwede. Kailangan po talaga siyang i-bake. No? Ayan. Mas masarap po kapag na-bake siya. Hindi po kasi siya magbubuo kapag na-steam lang. Ayan, so dapat halong-halo po yung margarine, yung asukal, natunaw na asukal at saka yung mga itlog. So dito po, hinalo ko na po yung aking condensed milk. So kahit na anong brand po ang gusto nyong gamitin, pwede. Marami na pong brand ng condensed milk ngayon. Ayan, ihalo lang po mabuti at syempre yung ating desiccated coconut. So itong desiccated coconut na po ito na akin nabili ay kalahating kilo, 60 pesos po. Ayan, 4 na cup, 4 cups lang po ng desiccated coconut ang ginamit ko sa recipe ito. No? Ayan, haluin lang po siya talagang mabuti. And then, painitin na po natin yung oven. And habang pinapainit po yung oven, kailangan na po nating lagyan ng oil yung ating mga moldihan para hindi dumikit yung mga coconut macaroons para madali lang silang tanggalin. Kasi sa recipe pong ito, bale 5 batch po ang aking ginawa. Ayan. Kikita po kayo ng maganda sa recipe pong ito. And then, ibibake na po natin yung ating coconut macaroons. Pasensya na po dahil in-reverse po yung video ko na to. At yun po, ganun lang po kadaling magluto ng coconut macaroons. Salamat po sa inyong panonood. Paki-subscribe lang po, like and comment. Thank you for watching. God bless us all po. Till my next video po. Maraming salamat.